Sa ibang balita naman, nakatakdang magsagawa ang lokal na pamahalaan ng Bayambang katuwang ang Land Transportation Office ng Dayalogo o oryentasyon sa mga may-ari ng e-bike at e-trike sa bayan. Planong lalakayin at linawin sa naturang aktibidad ang mga patakaran sa paggamit ng naturang sasakyan alinsunod sa nakatakdang limitasyon sa paggamit nito sa mga national highways at ilan pang kinakailangan dokumento ng mga driver. Gaganapin ito sa December 17, alas 2 ng hapon sa Sangguniang Bayan Session Hall. Ayon sa lokal na pamahalaan, layuan ng pulong na ipaliwanag ang umiiral na alituntunin upang matiyak ang ligtas, maayos at responsableng paggamit ng e-vehicle o electronic vehicles sa bayan. Inaasahang makatutulong ang aktibidad upang malinawan ng mga motorista sa kanilang obligasyon at sa regulasyon sa ipinatutupad sa mga pampubliko at pangunahing kalsada. IFM News. IFM News. IFM News.